Siguradong mapapawaw na naman kayo sa cycling destination natin ngayon. Sa vlog na to, pupunta tayo sa Bitbit Bridge sa Norsagaray, Bulacan. Pero bago natin marating ang paraisong destinasyon na to, kailangan muna nating umahon ng isang matindi-tindi. Pero sulit naman dahil pag narating natin ang Bitbit River, makikita nyo kung anong ibig kong sabihin. Yun nga lang, hindi ito ang ride na pagdating mo sa destinasyon ay pwede ka na mag-relax dahil mas mahirap ang ahon pabalik kesa papunta. Muntik pa nga akong hindi matuloy sa biyahe na to. Alamin nyo kung bakit at alamin nyo rin kung ano ang nagpabago sa isip ko kung bakit tumuloy pa rin ako. Let's go! Yan, time check, 8 AM na ang umaga. Ahon ulit tayo ngayon, pero hindi kasi hindi nung last na ride natin. Kasi kung napanood nyo yung nakaraan natin, nag-share Madre Loop tayo. Grabe yun, 1,900 ang naging total ascent nun. Ito ngayon, pupuntahan natin Bitbit River. Dito lang to sa Norsagaray, Bulacan. Medyo matagal na rin ako hindi nakabalik dito. At tignan natin kung ano yung tsura doon ngayon. Maganda rin itong praktisan para sa mga ahon, mga kapot-pot. Mamaya makikita nyo. Yung papunta na ito, actually, saktong banayad lang naman na ahon. Pero mahaba, siguro mga 7 kilometers yan papunta na sa Bitbit Bridge. Ang mahirap dito yung pabalik, lalo galing dun sa bridge. Mamaya makikita nyo kung ano yung sinasabi ko. 8:08, Santa Maria, Bulacan na tayo. Etong Bitbit River galing sa bahay, nasa mga humigit kumulang 35 kilometers din. So malayo-layo din kung balikan natin pag-ikot, makaka 70 kilometers din tayo plus ahon. Ayos na para sa ensayo. Since sa looban tayo sa Marero nagsimula, karamihan ng mga dinaanan natin puro looban din. Naka Google Maps pa ako kasi hindi ko kabisado yung daan dito eh. Pero ito, kakanan tayo dito kasi ang dire-diretso na papuntang Norsagaray. Kung manggagaling kang Manila or Quezon City, mas madali ang ruta. Dadaan ka lang ng Quirino Highway, tapos dire-diretso lang yun papuntang Fairview, papuntang Lagro, diretso hanggang marating mo yung arko ng Norsagaray. From doon, gumamit ka na ng Google Maps, madali mo na makikita. Wala masyadong liko-liko. Kahit magtanong-tanong ka nga lang kahit di ka na mag-Google Maps. Yo, medyo lumuwag-luwag din. Kanina kala ko puro traffic na eh. Kasi ito, nakakapatsak tayong dire-diretso. Propya, sikip na ulit anong lugar na to? Hindi ko alam. Hindi ko mabisado tong side na to. Bihira akong dumaan dito eh. Siguro pangalawa, pangatlong beses ko pa lang itong dumaan dito. Sa Guyong pala, Guyong yung matraffic. Tsaka meron kasi intersection doon. Tsaka bukod doon, meron ding may libing. Naalala ko na kung bakit bihira akong nag-ride dito. Naalala ko, lagi nga pala matraffic dito. Last time na nagpunta ako rito, traffic parang ganito rin. May tinuro si Google Maps. Pinakanan niya ako rito sa Pintong Bato. Buti nakita ko, lumampas ako kanina eh. Tinignan ko sa mapa, kung diretso ko pwede rin pero mas malayo. Eto, at least nakaiwas na sa traffic. Tapos mas malapit pa. Ayos maganda daan, palusong. Ako, kinakabahan ako. Sana huwag naman tayo ma-Google Maps pagdating sa dulo. Baka mamaya yung mga typical na Google Maps moment natin eh. Yung biglang pinashortcut ka nga, pero pagdating sa dulo meron kang madadaanan ng mga sobrang sikip o kaya mga bahay-bahay. Ilang beses na nangyari sa akin sa Google Maps eh. Sana hindi.
Santa Maria pa rin pala to. Pulong buhangin. Ayos din tong ruta na to, dire-diretso lang. Saka labas ito. Na-curious ako bigla. First time ko nadaanan to eh. Yan lang dito, walang masyadong view. Tulad yan sa mahabang pader. Sa mga bahay-bahay lang. At wala pa tayo makita mga bundok-bundok. Bagay, di bale. Mamaya naman pagka umakita tayo ng bit-bit. Ito, marami tayo, busog-busog tayo sa view. Ayun, nabati. May nakikita na akong bundok sa di kalayuan. Ayun, tatakpan lang ng konting ulap. Uy, teka, mali pala. Mali, buti nakita ko sa mapa. Naka-maneuver tayo. Sabi, saan na to? Kaliwa, kanan? Saan tayo? Kaliwa. Makapaglugaw muna tayo. Tao nag-aalmusal eh. Aros kaldo pa. May itlog po. Okay, relax mode after mag-almusal. Ano mo tayo? Pahinga muna habang pumapadyak. Ito na yung pinakapahinga natin. Daan-dahang andar para hindi naman sayang oras. Kumain na rin tayo kasi malapit na rin yung ahon. Konti na siguro mga 3 kilometers. Start na yung ahon natin. What? Dito pala yung sa Pangpalay, sample. Sample naman dyan. Sample. Para ako nasa, hindi ko nasa Banawe ko Hindi kaya pagbabadya yun, para signalis. Kailangan na natin Mountain Province. Let's go! Na-excite ako bigla. Sinanggit ko lang yung Mountain Province. Bale, ensayo lang ng ensayo. Makakaano rin tayo. Mountain Province ulit. Gagi. Nagulat ako, kala ko kailangan na ahunin yung diretsyo na yun, no? Taas buti lang, hindi. Hindi tayo sa kanan. Although pwede rin pala, pwede ahurin yun. May daan din to, pero hindi na. Mamaya tayo umahon, dito mo tayo sa kanan. Dahil pa naman natin ahurin, taas yun, no? Dahil pa tayong dadaan ng ganyan mamaya. Rolling hills din pala to, papunta ron sa ano. Bagay okay lang kaysa yung kanina, taas na kahon nun Uy, wow, ang taas na ito Kung dito tayo aahon pabalik, pauwi. Ang taas Wow.
ang dami palang ahong pabalik, gagi. Di ko in-expect yun ah. Ay, baka kapusin tayo sa oras. Baka kapusin sa oras. Doon pala yun. Hayop na yan oh. Kalahin mo. Ay, teka, dadalawang isip ako kung tutuloy akong Bitbit River. Ano na eh, 10 AM. Compute tayo ng oras. Kailangan 2 PM nakauwi na ako. 4 na oras, kaya ba? Pumadyak pa rin ako pa direksyon ng ano, Norsagaray. Tingnan natin. Nagdadalawang isip talaga ako, itutuloy ko. Ang daming ahong pabalik eh. I mean, kaya naman ahunin pabalik, kaya lang yung oras ang problema. Kasi ito, magpipicture pa tayo rito. Hindi, alam ko na, sige. Try nating umahon. Pagka kinapos talaga, kahit sa Ipodam lang tayo, pwede na rin yun. Wala nga rin sa oras eh. 4 na oras, kaya ba yun? Aahon pa, magdo-drone pa. Dito tayo dadaan pa uwi sa may Angat. May mga ahon din dyan, pero hindi naman ganun kagaya ng ahon kanina. Yung dinaanan nating lusong, napakahaba rin. Natakot ako eh. Parang kala mo, pang Sierra Madre yung level eh. Diretso tayo dun sa may I Love Bigte. Mamaya doon pa uwi, doon tayo dadaan sa kaliwa. Dito muna 10:08, tingnan natin kung hanggang saan tayo makakarating hanggang 11 PM, ay 11 AM. Dapat 11 AM pabalik na tayo. Kung bakit ako nagdadalawang isip na tumuloy sa Bitbit Bridge, ganito kasi ang climb profile niya mula sa main road. 11.6 kilometers na gantong itsura ng ahon. Siyempre pagod-pagod tayo dyan. Meron pa tayong hinahabol ng oras. Ang pinakamagpapabagal dyan ay yung pabalik dahil andyan ang matinding ahon pag galing sa Bitbit Bridge. Tignan na lang natin kung hanggang saan tayo aabot. At pagkalampas ng tulay galing sa main road, ayan na nga at simula na ng ahon. Actually ito lang naman ang simula ng pinaka-push dyan. Tsaka yung pabalik galing sa Bitbit Bridge. Kasi pag nasa taas ka, rolling hills na yan at pwede mong biluhan ng mga ahon at lusong. Na-miss ko rin itong ruta na to ah. Tagal din bago nung last na pumunta tayo rito. Ilang taon na nga ba? Hindi ko na maalala. 1 taon pa lang palang nakakalipas mula nung huling pumunta ako sa Bitbit River. At kasama ko pa nun si Cycling Chef at si Uy si Batman. Ngayon mag-isa na lang ako pumapadyak. Si Chef ay naging ganap ng isang chef at si Batman naman ay nag-iisang ganap ng paniki. Hindi, joke lang. Busy sila sa kanilang mga channel. Si Chef tuloy pa rin sa paggawa ng cycling content, si Batman naman ay nasa kanyang running era.
Yun, sa mahabang ahon na naman. Pero kung hindi ako nagkakamali, kung tama yung memory ko, after niya may recovery itong mahabang ahon na to. Hala, yan na nga ba sinasabi ko. Sumabit na naman siya. Ano natin kukunin? Okay. Napunta. Narinig ko dito kanina eh. Yun, putik. Buti na lang hindi doon sa puno. Kanina kala ko sumabit ang mga problema ako. Paano akatin? Nakapag-decide na ako. Dito na lang ako sa view deck nung dam. Kasi sayang eh, kung di diretso kong bitbit, magmamadali lang din ako pa uwi. Sayang lang. Next time na tayo magbibit ng as in pahinga doon. Kasi maganda mag-ikot doon sa Bitbit River mismo. Eh kung ngayon natin gagawin, wala, sayang lang. Yun, nandito na tayo sa Barangay San Mateo. Nakaliwa tayo dyan. Sayang eh, malapit na lang to, kaya lang wala, tanghali na kasi tayo nag-ride out. Yun nga, kailangan natin makabalik ng alas 2. Yun, halos alas 11 na, 10:57. 3 minutes na, bante na lang. So babalik na tayo kung saan naman tayo umabot. Kahit di tayo makarating sa Bitbit Bridge, ang dami rin natin aahulin pabalik. Ay nako, kaya wala, hindi talaga tayo ubra na sagarin natin yung ride. Ha? Kung hindi sasagarin ang ride, bakit may kuhang ganito? Abangan nyo kung ano mangyayari at kung ano magpapabago sa isip ko kung bakit tayo tutuloy. Hindi ko pa ba nalampasan yung view deck? Parang lumayo ah. Parang layo na lang nilampas natin, di ba? Hindi ko na maalala, tagal ko hindi napunta rito talaga. Ito na pala. Ayun o. Kaya lang, nawala na. Sira na, wala na dito yung Dati merong viewing deck dito na magandang tambayan at magandang spot para makita ang Ipo Dam at mag-selfie. Pero tinanggal na pala yung area na yun at ngayon ay puro talaib na lang ulit. Tinanggal na. Sayang. Pahinga Pero tayo meron ng pa konti. namang mga tindahan sa gilid na pwedeng pagtambayan. May chocolate kayo? Isang fuzzy bar. Yun o, ito ang view dito.
Ituloy na lang pala natin. Sayang, 3.2 kilometers na lang. Bitbit Bridge na. So, pwede na yan. Tsagain na lang natin. At yun na nga ang naging dahilan kung bakit nag-decide ako na ituloy na ang ride hanggang sa Bitbit Bridge. 3.2 kilometers na lang ang layo at halos puro lusong na yun. Pero ganun pa rin, pabalik ang mahirap dahil isang matinding ahon na naman mula Bitbit Bridge. Pero di bale na, mas nakakapanghinayang kasi kung hindi pa natin sasagarin kung 3.2 kilometers na lang ang natitira. Yun na. Ito na yung lusong papuntang Bitbit Bridge. Last na lusong na to. Tapos puro ahon tayo pabalik. Selfie lang tayo na mabilis isa. Ay, sayang kung may time tayo, sarap sana bumaba dun. Tambay, tapos medyo tampisaw ng konti. Kaya lang wala. Balik na agad tayo pagkatapos natin bumaba. Picture lang, tapos wala eh. Kailangan natin bumalik 11:30. Meron pa pala tayong 3 oras. Okay, gapang na tayo. Kita nyo ang haba na nilusong natin, diba? Gapangin natin yan, paakyat. Ang dami pa, hindi lang ito. Ang dami natin nilusong kanina. Ang dami rin natin aahunin. Ito ang inaahon natin ito pabalik, pero hindi naman purong 16%. Katulad yan, minsan mayroon din 15, mayroon din 14. Haba din. Hingal. Pagod na siya na naman. Ang daming ahon. Gusto mo yan. Gusto mo lumusong. Ahon mo na pabalik.
Grabe tukod. Tukod tayo sa gitna ng ahon. Haba pa to. Siguro kung nangangakalahati na tayo ng ahon. Buti na lang kanina ng palusong, wala tayong kasabay. Nakakapag-drone tayo ng maayos. Hinit pa, 11:44. Ay, salamat. Malapit na matapos. Nadaan sa pa 1212. Na-chani-chani natin yung ahon ng bitbit. Hingal din talaga. Nga muna tayo, pahinga. Yun, hopefully mas mabilis ang balik natin. Kanina kung papunta naka 3 hours tayo. Eh kanina marami ahon yun. Ngayon mas maraming lusong kahit may mga konting ahon-ahon. Siguro naman mas mabilis tayo makaka-uwi. Ano lang dito, mas mainit na ngayon. Ngayon, eksaktong alas 12 ng tanghali eh. So, yun naman na magpapaano sa atin. Pero mas okay na kaysa sa ahon. Nakabalik na tayong San Mateo. Ramdaman ko yung pagod, pinagsama pagod sa kainit. Tagakapawis.
Yun, natapos din ang mahabang lusong natin. Saan ako dadaan? Doon o dito? Yan, yan sa mapa. Dito pala tayo. May tinurundaan si Google Maps. 20 kilometers hanggang dito, mula dito. Actually, pag dinire-diretso mo tong kalsada na to, Novaliches bayan yan, Quirino Highway. Kaya lang marami-rami ring ahonin dyan. Tsaka malayo kung iikot pa tayo Novaliches. Kung may oras, masarap sana yun. Ganda tignan sa Strava. Follow nyo ako sa Strava, Ian How. Siyempre sa Facebook din, like and follow, Ian How. At siyempre sa YouTube, Ian How. Comment, like, and subscribe. May kapot-pot tayo sa Fortuner. Umikot si Master. Nakasalubong na to kanina. Tinawag niya ako eh. May obra pa picture daw. Bigyan natin sticker si Master. Man, Ayos, thank you shout Master. out sa buong pamilya ko, sa anak ko si Sean. Sana makasalubong mo rin si Master. Ito na. Nandito tayo nang galing kanina. Grabe pala yung daan na yan. Ayoko na dyan. Taas ng ahon. Dito tayo. Baka sakali. Hindi, pero alam ko hindi masyado rito eh. Okay na mga kapot-pot. Focus na tayo sa pag-uwi. Wala na tayo papakita rito iba. Maraming salamat sa pagsama nyo. Huwag kakalimutan mo na nakasabi ang sabi ng mga Kastila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Suswertehin, hindi magsilang ads. Mas lalong suswertehin. Hanggang sa muli, salamat. Star Mall. Tana na tayo rito. Tapos ay ano na lang, 15 kilometers galing dito para makauwi. Pagod. Grabe, dami ahon nun. 934 na yung total ascent natin. Layo din, taas din.